So yun mga badi, at bumili ako ng anti-radiation with photochromic photochromic anti-radiation glass mga badi sa TikTok mga badi, dahil ito daw ay umiitim kapag na tinapat mo sa araw mga badi. So pag hindi mo siya tinapat, nagiging puti. Pag tinapat mo siya sa araw, nagiging itim. So yun mga badi, so deliver na siya at eto na. So na-deliver na siya mga badi, at eto na, itatry natin siya mga badi kung talagang totoo umiitim kapag tinapat mo sa araw mga badi. So dito natin makikita mga badi. So let's go to open na. So bawal nyo makita yung likod kasi may malaking information na bawal ipakita sa lahat ng social media. So okay, so madali lang siyang i-open mga badi. So ang sobrang nice ang pagka balot niya mga badi. So yan, let's go. Low scene. So nice pagkabalot mga badi. Yan, ibay. So overseas to siya mga badi ha. Sa labas to, hindi ko alam kung saan labas, sa bahay nyo to siguro. So let's go, open na natin. Wow. So nandito mga badi kung mailhan na anti-radiation siya mga badi. So ito, nagmumuna siya mga badi. May pamuna siya mga badi, and yan, eto na. Uy, may kwento. Dito niya makikita mga badi kung anti-radiation talaga siya. Susubukan. So may papel sila mga badi. Wow, thank you. Ganito pala, marag manual. So let's go, open na natin mga. Ito na. Ito na. Ay, meron pang ano, so ito na talaga. Nice, balot na balot mga badi, balot na balot talaga mga badi. Nice. Sobrang sulit. Kaya pala top 2 at top 3 to sila mga badi selling. Wow. So ito na mga badi, nakita nyo na mga badi, photochromic na anti-radiation mga badi. So tatry na siya mga badi kung anti-radiation ba siya mga badi. Anti-radiation, so ito yung kanya mga badi. Try natin mga badi kung anti-radiation pala siya mga badi. Try natin yan. Uy, paano to? Hindi mo tinood. Oh no! Yun pala ba diyo yun. Hindi lang klaro mag. So anti-radiation talaga siya mga badiyo. Ayan. Anti-radiation siya mga badiyo. So itatry natin siya sa init mga badi kung talagang iitim siya mga badi. So let's go. So ganito siya kaputi mga badi, and then tatapak na siya.
Eh. So medyo hindi siya klaro mga buddy pero umiitim talaga siya mga buddy. No? So nice. 1 hour later. Photochromic daw nila. Shades mga buddy. Photochromic buddy. So okay siya mga buddy. Photochromic. Anti-irradiation. Mga buddy. So layout ko siya kung itong siya sa init mga buddy. So ang photochromic na so ito may mga buddy. Kita niyo. So,